Kinabukasan pagising ni Zaira, wala na si Val. Maaga daw to umalis papunta ng opisina, sabi ni Manang Fe. Zaira, bakit may mga pasaka? Nag-aalala ang tanong ni Manang Fe. Napansin kasi niya ang braso ni Zaira. Tumama lang po to sa cabinet kagabi. Hindi ko nga po napansin na nagpasa. Palusot na sambit ni Zaira. Sigurado ka ba, Iha? Narinig ko nag-aaway kayo kagabi ni Val. Sinasaktan ka ba ng asawa mo? Tanong ni Manang Fe. Naku, hindi po, Manang. Hindi po magagawa sa akin yun ni Val. Pagtatakip niya sa asawa. Tumigil lang to sa pag-uusisa na may nag-doorbell. Sandali lang, Iha, titingnan ko kung sinong nasa labas. Paalam ni Manang Fe. Sige po, Manang. Sambit naman ni Zaira. Maya-maya bumalik to para tawagin si Zaira. Zaira, may naghahanap sa'yo. Avina daw, best friend mo? Sambit ni Manang. Talaga po, Manang. Sige po, lalabas po muna ako. Sambit ni Zaira. Zaira! Sigaw ni Avina na makita niya ang best friend niya at nagyakapan na ang dalawa. I miss you, Avina. Andaya mo, di ka umuwi para sa kasal ko. Sambit ni Zaira sa kaibigan na nagtatampo. Ikaw kasi, biglaan ang kasal mo, talagang si Val pa rin, ano? You really love him that much? Sambit ni Avina. Yes, Avina, ewan ko ba? It's just him all along. Sambit ni Zaira. Pero kumusta naman siyang asawa? Mahal ka na ba niya? Tanong ni Avina. Okay naman siya, pero sambit ni Zaira na hindi matuloy ang sasabihin. Pero ano, Zaira? Biglang nagseryoso si Aviona at nag-alala sa kaibigan niya dahil nga wala naman sa bansa nila nung kinasal ito. Kasi hindi niya ako mahal, Avina. Hanggang ngayon hindi niya ako magawang mahalin. Sambit ni Zaira at napayuko na lamang. Oh my, Zaira! Sambit ni Avina at niyakap na mahigpit ang kaibigan. Kaya ka to. I know he'll be able to love me, Avina. Hindi lang siguro ngayon dahil na rin napilitan siyang magpakasal sa akin. Sambit ni Zaira sa kaibigan. Tinitigan mabuti ni Avina ang kaibigan at doon niya napansin na parang may pasa ito. What's this, Zaira? And this? Tanong ni Avina na mapansin niyang maraming pasa si Zaira. Wala yan, Avina. Nabangga lang sa cabinet. Pagdadahilan ni Zaira. You're lying. Hindi ka pa rin marunong magsinungaling, Zaira? Sambit ni Avina. No, Avina. Wala lang talaga to. Sambit naman ni Zaira. Sinasaktan ka ba ng asawa mo, Zaira? Seryosong tanong ni Avina. No, hindi niya yun magagawa sa akin. Sambit ni Zaira. Bahala ka sa kasinungalingan, Zaira. I know better. Pero wag ko lang malalaman o makikita dahil ako mismo magpapapulis sa kanya. Sambit ni Avina na hindi kumbinsido sa sinabi ng kaibigan. Avina, nabigla lang si Val kasi ang dami na iniisip niya pero hindi naman niya sinasadya yun. Sambit ni Zaira. Are you freaking out of your mind, Zaira? Let's go, Zaira. Tama pala mga nababalitaan ko kaya ako napasugod ng uwi. Huwag kang magpakatanga. You deserve to be treated like that. Sambit ni Avana at nagagalit siya na makumpirma niya mismo sa kaibigan ang nabalitaan niya. Bago siya umuwi, may nabalitaan siya na nanliligaw sa kanya noon si Val. Nandun siya sa Amerika. He needs time, Avina. Hindi naman talaga ganyan si Val. Alam mo yun. Dahil noon pa lang natin, lagi niya akong tinutulungan. Paliwanag ni Zaira. He needs time. But you need to be treated well, Zaira. Your parents are already bad enough to have, yet he is even. Sambit ni Avina na hindi mapigilan ang galit at awa sa kaibigan. Avina. Look, Zaira. You love him, I get it. But you don't have to stoop down so low that he will be doing these things to you. Kung sinong pa bang baang kinakalantari ng asawa mo, leave him, Zaira. You can come with me. Get out of this sick marriage. Sambit ni Avina kay Zaira. Not now. I'm sorry, Avina. Pero hindi ko pa kaya. I know babalik pa yung Val na kilala ko. Not now. Anong hihintayin mo? Ang mapatay ka, ha, Zaira? He is torturing you physically and emotionally for crying out loud. Sigaw ni Avina. He won't do that, Avina. Sambit ni Zaira. Zaira, you know I love you, right? At ayoko mapahamak ka. Love yourself, please. Huwag naman puro siya na lang iniisip mo. Think about yourself. Kalmadong sambit na ni Avina. Thank you, Avina, but let me give him more time. Masaya ako na nakakasama ko siya. Sambit ni Zaira. Ikaw ang bahala. Pero alagaan mong sarili mo, Zaira, and remember, I am just here for you. Sambit ni Avina. Nagkwentuhan pa silang dalawa na hindi namamalayan ng oras, gumagabi na pala, na may biglang dumating. Isang lasing na Val ang tumampad sa kanila. Oh, inihintay na naman ba ako na magaling kong asawa? Sambit ni Val. Sorry, Zaira, but I think I have to go. Sambit ni Avina, na nagpipigil ng galit sa asawa ni Zaira. Sige, Avina,
Sa ibang araw na lang, thanks for dropping by. Sambit naman ni Zaira. Umalas na ang kaibigan niya, tinarap na si Val. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Wala kang pakialam kung umuwi akong lasing dahil bahay ko to't nakikitira ka lang. Sambit ni Val. Let's go, Val. Samahan na kita sa taas para makapagpahinga ka na. Sambit ni Zaira. Makatumba-tumba na ito sa kalasingan. Nang maihiga na ni Zaira si Val sa kanyang kama, biglang nagsalita ito. You've been a very good girl, Zaira, dahil dyan bibigyan kita ng reward. You took my freedom away from me, so I'm gonna take something in return. Sambit ni Val. Bago pa makapagsalita si Zaira, inangkin na nito ang kanyang mga labi. He is kissing her savagely like there's no tomorrow, at sinira pa nito ang suot na damit ni Zaira, kaya naman nagulat na lang ito. What now, Zaira? Diba matagal mo nang gusto to? You want me, right? So I'm gonna take you now. Sambit ni Val at saka marahas na hinila na napaatras na si Zaira. He is kissing passionately, senselessly, like a beast. Napaiyak na lamang si Zaira sa ginagawa ng asawa. Yeah, she dreamt of making love to her husband, but definitely not this way. Val's mouth started to devour her breast, and Zaira just irked in pain. Without further foreplay, he went down to his pants and unzipped it, bearing his monstrous shaft. Zaira's eyes are wide open upon seeing it. Impressed, my dear wife? Well, all the girls are. Sambit ni Val sa asawa. Then immediately, thrust his way down on Zaira's heaven. He felt her tightness. She is a virgin. Zaira is in pain, but Val does not seem to care. He used her body like a beast. Zaira just cried when it ended. Then Val saw her tears. He looked at her straight to her eyes. I hate you, Zaira. I just hate you. I have given you what you want. Now get out of my room. Malamig na sambit naman ni Val. She just walked away even though her body is aching with so much pain, as well as her heart. Umiinom ngayon sila Val, kasama ng barkada nito. Pati si Drew na dating may gusto kay Zaira ay naroon. Hindi man niya gusto ng pinakasalan ni Zaira, ay wala siya magawa dahil nga si Val ang mahal ng babae. Hi babe, nice seeing you again. Malanding sambit ng isang babae kay Val, sabay halik sa mga labi nito. Oh, you're here, Kathy? Sambit ni Val. It's mine, you thought. Naughty. I miss you. Sambit nito ng haliparot na hindi man lamang na-offend sa sinabi ni Val. I'm sorry, Mina, but I miss you too. Maybe we can hang out later? Sabi ni Val. Sure, I'll be around, lover boy. See you later. Sambit ng babaeng malandi at hinalikan ulit si Val. Mas malalim, mas matagal. After 3 minutes, tumigil na siya at ang babae, ipokrita, si Mina, sumama na sa mga kaibigan. What the hell was that, Val? Buglaw ni Drew dahil sa nasaksihan. Halatang pinipigilan ng sarili dahil gusto niyang suntukin ang kaibigan na si Val dahil sa katarantaduhang pinagkakagawa. Oh, she's a fling. She's good in bed. Sambit ni Val na parang baliwala lamang ang nakikitang galit sa kanya ng kaibigan. What about her? Siya lang naman ang may gustong magpakasal. Let her be. Isipin mo si Zaira. She brought this upon herself. Sambit ni Val at mas na nagalit si Drew sa narinig mula sa kaibigan. Tang-ina ka, Val. That is Zaira we're talking about. Hindi siya katulad ng ibang babae lamang dyan. Galit na sambit ni Drew. Wala kang pakialam kung anong gusto kong gawin. I don't love her. Sigaw ni Val. Hayop ka. Kung di mo siya mahal, bakit mo siya pinakasalan? Sambit ni Drew at sinugod si Val. I have no choice. Pinilit nila ako magpakasal. Tanga ka ba? Sambit naman ni Val. Sa narinig ay pinakawalan ito ni Drew. Nang isang malakas sa suntok na dumiretso sa panga nito, kaya naman natigilan si Val. I will take her away from a monster like you, Valentine. Gagawin kong lahat para hindi mo na siya makitang hayop ka. Sambit ni Drew. Then, do so. Be my guest nang makawala na ako sa kanya. Sambit ni Val, then Drew smirked. Talagang gagawin ko. You know I love her, noon pa, at hindi ako papayag na sasaktan mo lamang siya. Huwag ko lang talagang malalaman na dumapo ni dulo ng daliri mo sa babaeng mahal ko dahil mapapatay kita. Our friendship ends here, Mr. Montemayor. Sambit ni Drew kay Val. Drew, wait! Huwag naman ganito. Ang tagal na nating magkakaibigan para lang tapusin to Sambit ni Sandro, isa sa mga kaibigan nila. Pasensya na. A moron like him deserves more than just beating. Wala siyang kwentang tao. Sambit naman ni Drew. Maayos pa natin to.
The two of you should talk when you're both sober. Sambit ni Chris, isa sa mga kaibigan nila. No, I will get Zaira away from him. And you bastard, just wish na hindi mo pagsisihan ang ginawa mo kay Zaira. Payback is a bitch. Sambit ni Drew, sabay baling niya kay Val na walang ekspresyon ng mukha. Lumabas na si Drew sa bar habang ang mga kaibigan nila wala na ring nagawa. Pag uwi naman ni Val ay gigil at nagagalit na siya. Pati silang magkakaibigan nagkakasira dahil lamang kay Zaira. Zaira! Zaira! Vera! Sigaw naman ni Val. Val! Nagpapahinga ng asawa mo. Hindi rin siya lumalabas maghapon sa kwarto niya. Sambit naman ni Manang Fe nang marinig niyang sigaw ni Val. Nilangpasan lang niya si Manang Fe at tumiretso na siya sa kwarto ni Zaira. Marahas na hinilin to ang kumot ng asawa para magising. Pagmulat ni Zaira makikita mong takot sa mga mata nito sa nakikitang anyo ni Val. Natila mo galit na galit. Bakit Val? Tanong pa ni Zaira. You good for nothing bitch? Ano bang meron ka at nabibilog mong ulo ng mga taong nakapaligid sa'yo, ha? Sambit ni Val at marahas na hinawakan nito ang buhok ni Zaira. Dahil galit na galit siya, pati na ang kaibigan nawawala sa kanya. Aray Val, nasasaktan ako. Sambit ni Zaira na nagpupumigla sa paghawak ng asawa. Talagang masasaktan ka. Una ang loko ko. Hindi ko alam kung kahit gustong gusto kong nag-aaway-away kami ng mga kaibigan ko dahil sa pagtatanggol sa'yo. Sambit ni Val at bigla, pasalya na binitawan ang asawa. Wala akong alam sa mga sinasabi mo, Val. Hindi ko alam ang nangyayari. Maawa ka naman sa akin. Huwag mo akong saktan ng ganito. Pagmamakaawa ni Zaira sa asawa. Ginusto mo to, diba? Ang magpakasal sa akin. Hindi ba't ito ang gusto mo? Pwes magdusa ka. Sambit ni Val at tinawakan ang braso ni Zaira na may pasa na hindi pa gumagaling. Madadagdagan na naman. Napaiyak si Zaira sa sakit ng pagkakahawak ni Val. Kaya naman, nabitawan ang ulo na may dugo para namang tanggalin ang kamay nito na pagkahigpit-higpit ng hawak sa kanyang braso. Doon na nakita ni Val ang sugat sa ulo ni Zaira na nakapagpatigil sa kanya. Lumawag na rin ang pagkakahawak nito sa braso ng asawa at rinig na rinig niya ang pag-iyak ni Zaira. Stop crying, Zaira. Mahinahong sambit pa nito. Hindi ko alam kung anong sinasabi mo, Val. I swear, wala akong alam. Wala akong nakakausap sa mga kaibigan mo. Sambit ni Zaira na tahimik na umiiyak sa isang tabi. I'm sorry, Zaira. Sambit ni Val at dumiretso at lumabas ng kwarto ni Zaira. Masakit man ang tamang sugat ni Zaira at napanatag na rin ang kanyang loob dahil ito ang unang beses na narinig niya ang paghingi ng paumanhin ng asawa. Pinilit gumising ni Zaira ng maaga kahit pa masakit ang katawan niya para ipaghanda ng agahan ng asawa. Pagbaba nito ay napan din ng mga sugat at nagpapasa ang isang sulok sa labi nito. Oh my God! What happened, Val? Tanong ni Zaira at marahas na hinaplos ang parting iyon ng labi ni Val. Pero nilihis din niya ang mukha at di na nag-abala pa na sagutin ang tanong ni Zaira. Teka lang Val, kukuha lang ako ng gamot para magamot ang sugat mo. Maupo ka muna at kumain. Sambit ni Zaira pero hindi pa rin sumasagot si Val. Na makabalik si Zaira, inumpisan niya ng gamutin ang sugat ng asawa na napapangiwi naman sa sakit pero hindi naman nagsasalita. Nakatitig lang to sa mukha ni Zaira pero walang mababasang emosyon. Aalis na ako. Sambit ni Val, pagtapos siyang gamutin at kumain, nagpaalam siya sa asawa. Di agad nakapagsalita si Zaira dahil yon ang unang beses na nagpaalam sa kanyang asawa. Sige Val, mag-ingat ka at magluluto ako mamaya ng paborito mo. Sana makauwi ka ng maaga. Sambit ni Zaira pero di naman rin nagsalita si Val. Nang nasa sasakyan na si Val, sumakit na ang ulo niya. Kitang-kita niya ang ulo ni Zaira kanina habang ginagamot siya nito pero parang di man lang to nagalit sa kanya. Ipinagluto pa siya at ginamot. What the heck have you done, Valentine? Nakuha mo ng manakit ng babae dahil saan? Sa pagpapakasal sa'yo ng isang babaeng katulad ni Zaira na hindi yata marunong magalit? Araw-araw pinagluluto at inihahanda ang mga damit mo. Ang kapalit ng lahat ng yan, ano? Sugat at pasa? Pero ginusto niya yan. Hindi ko ginustong magpakasal siya sa akin. Isang babae lang gusto ko. Sambit ni Valentine sa sarili at napahilamos ang kamay sa kanyang mukha. Nasa coffee shop si Zaira nung araw na yon dahil kakatapos lang niyang mag-grocery at bumili ng maiinom para makapagpahinga sandali. Zaira? Tawag ng isang lalaki. Drew! Sambit ni Zaira na makilalang lalaking tumawag sa kanya. Yes, it's me, Zaira.
Sambit ni Drew na may napakagandang ngiti. It's really you. How are you? I haven't seen you for quite some time now. Sambit ni Zaira na pinauupo na rin si Drew sa harapan niya. I'm good. Ikaw ang kumusta? Ang daya mo, alam mo ba yon? Nagpakasal ka na pala. Sana ako na lang pinakasalan mo. Sambit ni Drew. Ikaw talaga, Drew, hanggang ngayon. Mapagbiro ka pa rin. Sambit ni Zaira kaya naman napakamot to sa ulo. Di naman biro yon. Grabe ka talaga sa akin. Ako, Zaira, hindi kita kayang saktan sa kahit anong paraan. Sambit ni Drew. Biglang sumeryosong mukha ni Zaira. Drew, sambit ni Zaira. I know what's happening between you and Val. Leave him, Zaira. You don't deserve all of this. Sambit ni Drew kay Zaira. It's not that easy. Mahal ko ang kaibigan mo, Drew. Matagal na. Sambit ni Zaira. Kaya tinitiis mong lahat, ganun ba, Zaira? Tanong ni Drew. When you fall in love, Drew, maintindihan mo rin ang ibig kong sabihin. Sambit naman ni Zaira. I know what you mean. I have been in love with you for so long now, Zaira. Natitiis ko nung malamang ikakasal ka na at sa kaibigan ko pa. That is so painful, I went away. Alam mo ba kung gaano ko nasasaktan na ikakasal ka na at sa kaibigan ko pa? That is so painful. Nakikita kong nahihirapan ka lamang sa kanya? Sambit ni Drew kaya naman nakapagsalita si Zaira. I just wish na sana ako nilang minahal mo dahil hindi ko naman kayang saktan ng babaeng pinakamamahal ko. I want to take care of you. May asawa na ako, Drew, and I love him. Sambit ni Zaira. Napayo ko na lang si Drew. I know but I can't help but to love you even more. Pwede mo naman siguro ako maging kaibigan, hindi ba, Zaira? At least I can be there for you. Pwede ba yon? Tanong ni Drew. Oo naman. Thank you, Drew. You will soon find the right girl for you. Sambit ni Zaira. Ayoko muna na isipin pa yon. May dala ka ba na sasakyan? Tanong ni Drew. Kahit alam niya na wala na siyang sinusundan dito. Wala eh, pero nagtataksi na nga lang ako. Sambit ni Zaira. No need. Ibabahatid na kita. Kaibigan mo naman ako, di ba? Sambit ni Drew. Wag na, Drew, nakakahiya sa'yo. No, I insist. Wala naman ako ibang lakad eh, so tara na. Tulungan na kita dyan. Sambit ni Drew at binitbit na ang dala ni Zaira. Thank you. Sambit ni Zaira. Walang nagawang bitbitin ang pinamili niya, kaya't napasunod na lamang siya rito. Nang makarating sila sa bahay ng inanyayahan ni Zaira si Drew, na doon na maghapunan dahil nagluluto na naman siya. Mabilis pa sa 4:00 pumayag ang binata sa alok.